or may cheating, there are three steps, okay? Uh, mar Meron na kaming mga nasulat before, marami ng vlogs, no? Uh -huh. Pero wala pa atang video, so now we'll make a video form Yung mga kaibigan nyo na may cheating, or may kabit, or may affair, yes. uh, yung mga relationships, eto na, eto na yung pwede nyo i-share. So, uh, punta na tayo dun sa three steps. So the first step uh, to survive an affair, three steps lang naman, okay? uh, ano natin. Yung first step to survive an affair. Of course. You have ano to, eh. The first step. Ito ang crucial step. ah uh -oh. Kasi kung hindi naman ginawa tong step na to, eh, paano pa? Hindi, actually, uh, hmm. kung summary lang, di ba? Yeah. Um, cheater must end the affair. Realistically, ah. Yes. Yung cheater sasabihin, usually dun sa babae, ah, sa asawa niya, wala na kami. Tama? Mm -hmm. Laging ganun eh. Tama? Pero uh, realistically, hindi nangyayari. Yes. Okay? They Which don't why, they uh, don't really end it. So, ang step one uh, para ma-survive nyo mag-asawa, if you still want to restore your marriage nyo, uh, step number one is the cheater must end the affair. Ang nangyayari, realistically, hindi nangyayari yan. Okay. So yung nag, yung na RM sa yung nakuha yung tatlong steps. Uh, the same uh, doctor na nagsulat ng 10 emotional needs si Dr. Willard Harley. Siya rin nagsabi na uh, or over 1000 couples na ang kinounsel ko, eto yung effective na steps pag may kabit o merong cheating, okay? So ang unang step is uh, cheater must end the affair. So sabi niya uh, sabi niya dito wait um Uh, sabi dito, uh, naturally, they find their way back to each other's arms. Yung cheater, spouse, and the kabit. And the kabit. Kasi sabi parang niya kahit dito. Kahit sabihin na tapos na sila. Tapos na sila. Parang uh -huh. naturally, gagawa at gagawa sila ng paraan para mag-communicate ulit. Uh -huh. Usually, lalo na pag, ano, pag yung spouse nag-cheat, malapit sa kanya yung yung Usually kabit niya Usually, off, eh. office mate office niya. Mate. Kasama niya sa trabaho, sa above, LDR. Kasama niya dun sa mm. flat. Kasama niya, uh, kasama niya tumira dun sa ano, kasama niya sa barko. Mm. Oh, so, nangyayari daw, sabi ni Dr. Willard Harley, time and time again, I have watched, nakita daw niya, when this decisive break with a lover, with a kabit, is not made. Hindi daw siya nagagawa because mm. they try to remain friends. Yes. And they maintain social contact at the workplace or yung secret chats nila nandun pa rin nag-uusap pa rin sila madali lang yan lalo okay. na sa social media tapos naturally because of hindi pinutol o hindi inend yung affair hindi inend yung communication they naturally find their way back into each other's arms Nagkakabalikan yun, okay mm, mm, mm. Uh, to, so any contact with the kabit uh, restores the memories mm. di ba kasi nangyayari um uh, parang sinasabi na ibang wives, ang sakit-sakit pag nalaman nila yung affair kasi nga parang na-cheat ako, parang ultimate betrayal daw. Pero, uh, because most affairs end the wrong way, sabi ni Dr. Harley. Sabi niya, they die a natural death. Wala daw proactive action. Kung magaling lalaki, hindi ako gagawa ng proactive action para patayin yung kabit. Mm -hmm. Yung, yung, Say, yung... Patayin yung feelings. <laughs> Wait! <laughs> eh, sorry, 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 sorry. Para patayin yung feelings. <laughs> parang kumbaga. <laughs> sorry, sorry, sorry. Rewind. <laughs> Most affairs end the wrong way. They die a natural death. Natural, kumbaga. Wala akong gagawin. Oo. Uh -uh. At bayaan ko lang siya mamatay na not natural yung, uh, yung, yung feelings. Hindi ako mag-e-effort para mamatay yung feelings. Uh -uh. Parang may mindset sila na wala, hindi ko matatanggal yung feelings eh. I'll just have to wait until mawala siya. Uh -uh. And sinasabi ni Dr. Willard Harley, hindi ganon. There is a way for you to kill the feelings. And the way to kill the feelings is to, sabi niya, inst uh, dapat mag-take control ka of the situation. Mm -hmm. Diba? Kasi, dapat ma mo yung affair agad-agad. If your unfaithful spouse mm -hmm. o yung cheater mong asawa, unwilling to end the affair the right way, uh, mahirap yan. Ang, kaila ang kailangan, tinawa pag ayaw daw gawin, no, na, cheating nung cheating spouse na i-end yung affair, yes. ang dapat daw gawin nung legal na asawa is i-expose mo siya. Alam mo, yung mga commenters, may iba nagsabi, ay, hindi 'wag mo na i-expose uh, parang gano'n. Oh, anyway, kawawa naman my kids, gano'n. <clears throat> Yon kawawa naman my kids. Pero sabi ni Dr. Harley, the most effective way pa rin pag ayaw is i-expose mo. 'Wag naman sa so social media, Hindi uh, <laughs> makailangan sa social media eh. O oh, ano <laughs> daw? <laughs> sabi ni Dr. Harley, ipaalam mo sa family, your parents, mga kapatid mo, even your children. Kailangan daw malaman pati yes. ng mga anak. And then, the family of your spouse. Kailangan alam din. Especially the lover spouse. Dala, mm -hmm. love, oo. Oh, oh. ah, tama? Lover spouse. Oh. So, kailangan, lalo na kung may asawa rin yung kabit, dapat malaman nyo nung asawa niya mm. na nagkakabita na sila. Parang gano'n. Ipaalam mo sa kabit, sa pamilya ng kabit ng asawa mo. yon Tapos, sabi ni uh, Dr. Harley, Uh, the pastor or the priest of your church should be informed as well. Baba, hmm. naga nag attend ka ng isang Catholic church, nag attend ka ng isang Christian church, dapat daw pati o yung pastor mo. Uh, so, yeah. Dapat informed kasi exposure of the affair, parang ano yan eh, parang napuput into light yes. yung affair para lahat ng secret, malaman nung lahat ng ano na, na sabi, nila, uh, sabi ni Dr. Willer Harley, expose the secret para for all to see So they appear as what they are incredibly foolish. Sa Tagalog. Sa Tagalog. Kailangan mo siya i-expose kasi pag naka-secret siya, pag secret yung relasyon, di ba, masarap pa eh. Hindi nila nakikita yung katotohanan, <coughs> yung realidad ng sitwasyon nila. Hindi nila alam kung, hindi nila na-feel kung gano'n siya kadilim, dilem hmm. kung gano'n siya hindi kaaya-aya. Kaya pag in-expose mo yung relationship na mali, Parang makikita mo kung ano talaga siya. Alam mo alam mo yung sinasabi mo about this, totoo'ng totoo siya kasi this week lang may mm. nag-share na babae. Mm. Sabi niya, hindi the way na kinonfront niya yung kabit, hindi niya kinonfront harap-harapan. Hey, yeah. Ang ginawa niya, inexpose niya yung kabit na babae sa family niya, family nung legal wife. Oh, yung legal Or... wife ni research niya yung pamilya ah, yeah, yeah, ng kabit. Yeah, yeah, yeah. Oh, tama, tama tama. Tapos ginawa niya, gumawa siya ng group chat with the family with all kabet. the family nung kabet tapos inexpose niya doon yes. o di yung babae sa pamilya niya nagsorry sa kanya yeah. this is a private group chat uh, okay. private group chat and again uh, ito pinupuntahan lang tong resort na to na na i-expose mo yung affair if hindi ayaw kung ayaw i-end completely nung cheating spouse yung affair yung okay. cut completely yes So sabi dito, sabi ni Dr. William Harley, keeping an affair secret, walang nakakaalam mm -hmm. is no help to anyone. Yes. Hindi daw nakakatulong yan talaga. Okay, sabi niya, sabi ni Dr. William Harley, I've been amazed at how well exposing the affair destroys the illusion of mm -hmm. the unfaithful cheating spouse. Na parang ay ang ganda no nangyayari sa amin kasi we love each other. Pag na-expose <laughs> daw, na, na na, nari-realize daw nung yes, nung kabit na is. ay parang ang pangit pala parang it's a one way ticket to hell nari-realize ng cheater na asawa na masusunog siya silang dalawa actually kasi nga napahiya sila sa parents, napahiya sila sa mga kapatid. Tapos yung anak pa nalaman na nag-cheat yung tatay nila. Masarap, nila. masarap ang bawal kapag secret. Kapag secret. Hindi na siya masarap pag alam na ng madlang people. Hmm. Lalo na the people that love you. So, nakakatulong talaga ang pag-expose. Ngayon, tapos, the first reaction of the unfaithful cheater spouse, uh, sabi niya, sa exposure is babalik ta rin niya yung legal wife. Sasabihin niya, Paano mo ako nasaktan ng ganito? hindi uh, mo Did you ever think how can I be affected by this inexpose? mo na oh, napaya ako. Mm -hmm. Ba't mo to ginawa sa akin? Parang sinisiraan mo ako. Mm -hmm. Of course, sabi ni sabi dito ay uh, yan. So, of course, 'di ba? The ultimate truth is about the affair. Yes. Yung totoo dun yung affair, eh. yes. hindi naman yung exposing eh. So, yes kabit ang issue hindi ang pagsabi sa pamilya at anak natin na may kabit ka hindi yun yung issue yung bakit mo sinabi sa chat <laughs> yung issue is yes. may kabit ka di ba may asawa ka yeah. pero nangangabit ka tinatago mo huwag ka mag guilty uh -oh. kung parang iniiba nila yung topic the topic is the affair uh -oh. so sabi ni Dr. William Harley the unfaithful spouse mm -hmm. should be the one begging for forgiveness dapat siya yung nagmamakaawa na patawarin mo ko. Oh, kaya lang, minsan baliktad. di ba? Uh, <laughs> parang sila yung galit. Oh, parang binaliktad. Uh, sila oh. yung ginalit. Okay. Step number two. So, the first step is uh, uh, end the affair. The cheater must end the affair. Pero, yun nga, minsan, realidad, uh, hindi siya Ayaw. nangyayari kasi talagang malalim na yung feelings sa doon sa kabit. Uh, so, tinatago nila. So, hindi talaga na-end. Number two, Pakita natin yung slide. Okay, part number two is? The cheater should only choose one. Kasi, oh, kasama to cannot, sa uh, uh, ending the affair. Eh. Uh, They cannot have both. Kasi sa realidad, uh, uh, nangyayari. Sab, sabi nung iba, commenters, bakit siya yung pumipili, yung cheater? Uh, eh, eh, mali na yung ginawa niya. Kasi nga, ang nangyayari, ito ha, realidad ha, minsan yung asawa, Uh, parang wala siyang strong stand. Kaya ang nangyayari dun sa cheater, na may maintain niya yung dalawa. So, halimbawa, uh, yung cheater gusto pa rin niya yung kabit. Pero yung asawa, ay ayoko ng broken family. Oo, uh, yun yung, yun kasi, yung, kaya yung cheater ang mag-choose. Kasi usually, yung spouse mm, na niloko, mm, mm. siya yung gusto niya i-save yung relationship. Exactly. Pero, ang nangyayari, hmm. realidad ah, ang hmm. nangyayari is na may maintain nung cheater yung dalawa. Kasi yes. nga, yung asawa niya, takot naman umalis. Either, yes. RM, wala akong pera kasi stay at home mama ko, wala akong pera, takot ako. Ano, provide ko sa kids ko dahil wala akong pera. Or, or, or ayoko ng broken family. So, kahit na cheat na siya multiple times na, hindi pa rin, hindi ko pa rin kaya umalis kasi ayoko mawala ng tatay yung anak ko. So, the cheater now, dahil walang consequence, nag-cheat siya, di ba? Wala namang oh, consequence. Kanya. So, nangyayari na may maintain niya yung dalawa, which happens many times, tama? Sample, magsusorry siya, oh, sorry, sorry, nagka-affair ako. Pero, o oh, di okay, nagtatry siya na ayusin yung relationship. But, at the same time, nakikita niya pa rin yung kabit niya sa work or tama, kachat, tama, secretly tama. kachat pa rin niya. So, mm. nandun pa rin. Hindi siya namili. Namamangka pa rin siya sa dalawang ilog. Oo, oh, mm. na may maintain niya yung dalawa. Tapos, sabi dito, uh, so, kung wife ka raw, if you're the legal wife or you're the legal spouse, bawa, nanloko yung babae, ikaw yung legal husband, mm -mm. you have to make the cheater choose Mamili ka either ako lang o yung kabit mo. Pag uh. kabit mo, pinili mo, Bachi na ako, alis As na ako. So, so, ikaw naman yung super cut. Super cut. Super wala tayo Na usually ayo gawin ng Pinay yeah. because sabi nga nila, ayaw ko ng broken, broken family. family. O, ngayon, sabi dito, sabi ni Dr. Willard Harley, mm. dapat may trusted friend, trusted mentor, appointed to go between the spouses para siyang referee. Yes. Kasi okay. Kung pa Oo, yun din. Kasi kung kayong dalawa lang, minsan, nauuwi lang yan sa sama ng loob. Lalaki lalo yung sama ng loob. Kailangan may referee. Kailangan may referee. Ngayon, um, tinan mo dito ha, ah, until the unfaithful spouse promises to completely end the affair with absolute no contact with the lover, the separation of the spouses should continue. Ah. Uh, This is ano, no, temporary separation. Oh, temporary separation. Ito yung sinasabi namin na parang just because mag-separate kayo temporarily, it doesn't mm. mean magpapaanal na kayo or whatever ah. ganyan. So, ang gagawin mo, yung wife, yung niloko, edi kunin mo yung kids, punta ka muna sa nanay mo temporarily tas explain mo na, you know, this is a consequence of your cheating. Dahil ayaw mo completely i-cut. Yun, consequence, yes, Ayun, correct. Ayaw mo i-completely i-cut yung communication mo or yung pagkikita mo with your kabit, ito muna ang consequence. Para, di ba, kailangan meron siyang maramdaman na sakit para Aha. hindi ulitin. Yan yeah, o, no contact for life. Sabi dito ni uh, Dr. Willard Harling. Ngayon, ano nangyayari? Realidad, realidad. Ano nangyayari? I Min mean, ayo ayaw, ayaw ni, ni, ni wife magbigay ng temporary separation. Oo. So yung cheater iniisip niya, okay tamo, pwede naman pala eh. Kasi parang walang nangyari. Uh oh, ah, di, okay, pala, eh. Pala. okay pala. E di may maintain ko, magbibigay pa rin ako ng pera sa kids ko, mag siya mag-alaga ng bata, siya mag-alaga ng bahay. O kami ng, ng, ng kabit ko sa office, tuloy kami. Parang oh, ganon. So, ang sinasabi ni, sabi, sabi, ni Dr. Willard Harley, kailangan talaga mag-promise ka na no contact na ititigil mo. Pag hindi mo pag hindi mo kaya i-decisionan niya na, na, ganyan, alis na ako, batchi na ako. Temporary separation. Tinan Ano siya, I think, eh, hindi ko alam kung na-mention dyan na, pero parang may nabasa din ako somewhere na parang dapat quit cold para siyang hindi siya gradual. Ah, ah kasi pag gradual hindi. Pag gradual, hindi. gradual parang hanggang, ano time frame? <coughs> parang dapat talaga, as in, make a decision na lahat, everything cut. Okay. Sabi dito weird no? Ito, mm. ha, reaction, Mo. Ha? I encourage most wives uh. to separate after about three weeks if their husband is still in contact with the lover. Agree to the highest level. Mm. Okay. My experience has yeah. taught me that the health of most women mm. deteriorates quickly and significantly. Yeesh. while living with an unfaithful husband. Sa Tagalog, habang tumatagal na nagsasama kayo ng cheating husband mo or cheating wife at tuloy-tuloy ang pag-cheat -che niya, pangit sa mental health mo. Mas lalong pumapangit yung nagiging bitter ka, nagiging, mas, mas lalong bumibigat yung loob mo. Uh, <coughs> the health, ah ibig sabihin yung physical well-being mo. Uh, oh, actually, kasi kung mentally hindi ka okay over time, haba, so, one year. May, may pastor na so, nagsabi okay. sa atin, di ba, parang gusto niyo makita kung uh, maganda ang trato sa wife, tingnan nyo yung itsura. Kapag na siyang, mm. yun yun. Ibig sabihin, hindi na siya, hindi na siya inaalagaan. So, sabi ni Willard Hardy din, the health of most women, bumabagsak yun kapag you stay with a cheating husband. Tapos, tinama sabi niya, Men, on the other hand, malalaki daw, mm. tend to bear better with fewer emotional or physical effects. Pag may cheating, mm. yung lalaki, pag uh, pag nag-cheat mm. nag siya, nag-stay siya sa wife, wala siya masyado, hindi siya na masyado naapektuhan. Do you agree? Mas naapektuhan. Ako, Is feeling ko, oo, oh, bakit? Kasi dalawa yung kinukunan mo eh. I mm -hmm. have my wife. Tama. Hindi, yung cheater. Yung cheater. Mm -hmm. oh, naman. Yung cheater, bakit hindi siya na-affect physically? Kasi, uh, yung asawa ko, siya pa rin nag-aayos mm -hmm. ng lahat ng bahay. Naglalaba, nagluluto. Uh, siya nag-aalaga sa anak namin. Mm -hmm. O so, wala ako masyadong stress doon. Mm -hmm. Tapos, I get my sexual, ano, with my kabir. Oh, so, best I mean, of both so, I mean, I get best of both worlds. Mm -hmm. So, hindi ako naninega masyado. Ang naninega, yung asawa. Oo. Oh. So, kawawa ang girl kapag Actually, you stayed. Actually, maganda rin ako ah. I'm not so sure about this three weeks kasi diba sabi ni... Dr. Willard Harley, pag hindi nag-change, pag hindi kinat yung affair hmm. within 3 weeks. Bigyan mo ah. siya ng 3 weeks to cut everything, erase ah. everything. Kung hindi niya magawa in 3 three, three weeks, ayan temporary separation na yan. Ako, I'm not so sure with the 3 weeks. Oh, pwede 1 month. <laughs> I don't know. Kung kung ano pa lugit. Pero wag naman 6 months, wag naman ganun. Ako siguro 1 two 2 months, but ang maganda, meron ka talagang time frame na pinanghahawakan kasi mm. na hindi ka pa like ako. Uh, ngayon tinitingnan ko three weeks, parang sige, okay yan. Siguro one month sabihin ko. Mm. Para pagdating ng panahon, mag-decide na ako ngayon pa lang na hindi ako super emotional. So, if ever it does happen in the future na sobrang emotional ka, meron ka ng panghahawakan na boundary. Kasi pag sobrang emotional ka at sobrang ayaw mo ng broken family, tapos wala kang sinet na boundary for yourself, wala eh, hahayaan mo siya eh. So, maganda na meron kang pinanghahawakan na... Tapos alam yung mag-asawa na, oh, pag nag-cheat ka ha, you have three weeks to end the affair. Ah, Parang okay. gano'n for both. Sabi dito, another advantage ng temporary separation is that yung basic needs hmm. ng unfaithful cheaters spouse suddenly disappear, nawawala. Example, Mawa. Usually daw yung yung cheater, na-overlook niya yung asawa niya, yung contribution ng asawa. Mm -hmm. Oo. Oh. O ngayon, mo, ha, pag umalis yung legal wife, ama, oh, suddenly. Madalas, di ba? Ang nangyayari, ay sandali lang parang nung nawala yung asawa ko, sinama niya yung kids niya. Biglang in love nga ako, uh, gusto ko nga yung kabit ko. Pero yung needs na binibigay ng wife ko na uh, winawalang kwenta oh. ko, pag tinanggal na sa'yo yun, big na-realize sandali lang, parang namimiss ko yung asawa ko kasi may needs naman siya. May needs ka na meet naman niya. Pinabali, na wala mo lang. Uh -huh. Ngayon, so, kaya very effective ang temporary separation. Kasi nga, nag-cheat ka, o sige, bigyan ka kita ng cons, aalis ako. Pag umalis ngayon yung legal wife, mararamdaman ngayon nung, nung cheater husband o ng spouse na, oh my God, parang... Namimiss ko siya. Parang nawala siya sa buhay ko. Mm -mm. 'Di ba? Na parang sanay na, nakasanayan mo, let parang ganoon. The ganun. cheater feel. Ano yung realidad ng buhay nawala ka? Sabi ni uh, Dr. Harley, during separation, the unfaithful spouse becomes accurately aware mm -hmm. of what he or she mm -hmm. has been missing dun sa legal spouse. Pag nawala na yung pag nag-separate yung uh, legal spouse, biglang ay nami-miss ko yung ganito ng asawa ko. mm, -mm. ba? Diba, nami-miss ko yung mga anak ko. Nami-miss ko yung ganun. So, pag, kapag naghihiwalay, nakikita yon ng cheater na, ay, ito pala yung totoong value ng asawa ko kapag nawala na siya sa piling ko. Yep. Parang ganon. Yep. Okay, finally, if the separation has lasted two years, temporary separation, pero yung unfaithful spouse or cheater, tuloy pa rin sa kabit niya, at hindi na binalikan yung asawa, I generally recommend yung hiwalayan na talaga. Uh, yung Permanent yung, uh, na. Annulment na. annulment. Two years. Okay, step... So there's three weeks and two years. Okay, so yan ang step number two. Uh, ano ba yung step number two? Step number two St step number is... is ch Mag-choose. Choose only one. Hindi She pwedeng maintain both yung parang... Uh, yung cheater, meron, nandyan pa rin yung legal spouse, tapos tuloy pa rin yung kabit doon sa trabaho. Hindi pwedeng gano'n. Dapat isa lang. Pili ka ng isa. And then, yes. number three, the final last one, time, is, uh, tanggalin natin ito yes, para yes, makita. Yes, yes, yes. It's, you have to create full transparency. Ayan. Madali lang may yung transparency sa Tagalog. As in, kailangan 100% honest. Mm. Ayon, dito, sa totoo lang, sa number three, yung last point, maraming nagagalit na lalaki. Bakit? Kasi ang feeling ng ibang lalaki, uy, nag-cheat ako, nag-sorry na ako sa'yo. Dapat, parang walang nangyari na, balik na tayo sa dati. Yeah. Ngayon, sabi ni Willard Harley, hindi pwede yun. Hindi pwedeng niloko mo yung asawa mo, tapos pag panag-sorry ka, ina-expect mo. Dapat parang walang nangyari, tapos uh -huh. huwag kang makulit, wag mo tinatanong ko nasaan ako, wag uh -huh. mo i-check yung cellphone ko. Uh -huh. Sabi ni Willard Harley, pag ganun ka, wala na. Masisira ka talaga. Uh -huh. So, when a cheating spouse ends the affair, di ba? Uh, may kailangan pang ingatan para hindi maulit yung affair. So para para daw ingatan yung relationship na binibuild nyo ulit after may kabit, after may affair. O sabi niya, kailangan wala nang pagtatago ng sikretong pamumuhay. Di ba? Wala na kayong... Full, oh, yun yung sinasabing full transparency. Full transparency. Okay, so... ah... Uh, Usually tinatago daw yung mga tinatago raw natin sa spouse natin yung alam nilang hindi yung hindi sila matutuwa mm. kaya tinatago mo. So, i-delete ng mga chat, delete ng chat, yeah. uh bawal ka tumingin sa phone ko, ayoko ipaalam ang password so, ko. So yeah, yun, actually the first step then sa full transparency is open mo yung phone mo sa uh sa spouse mo. Okay, so sabi dito, uh, I encourage couples to end their secret second life by being completely transparent in the way they live their lives Actually may isang couple kami na nagka yung lalaki and ang ginawa ng lalaki hindi na siya nag-phone yung phone niya is phone ng wife niya mm. So parang garon but we're not saying that well mahirap din yon <laughs> kasi everybody needs their own phone pero yon parang meron din kaming alam na younger couple din Oh, lahat ng passwords alam nung wife. And anytime, she can log in doon sa accounts nung lalaki. Okay, sabi ni uh, Dr. William Harley, if I were to counsel a cheating spouse, I would encourage him, yung naglolo ko ah, to give his wife a 24-hour day schedule kung mm. nasaan siya. Mm. Okay? Spouses who are great partners, check each other throughout the day. Nagko-coordinate sila. Yes. Ang matatag na pagsasama, may pag- may pagsasaayos ng mga desisyon at mga plano. Okay, ngayon, minsan may mga lalaki, ay yung mga cheater, ay nila yung check-up system, ay nila. Kaya lang sa cheated wife, reassurance yun eh na niloko mo na nga ako, yeah. may trauma na ako, broken trust na. Bigyan mo naman ako ng extra reassurance na hindi mo na uulitin. So kailangan niya ng info, added information. You are rebuilding. Rebuilding. Rebuilding okay. trust. So, All Sakit 'yan. Tsaka hindi yung para, oh, yun yan ang binabasag dito is, nag-sorry na ako. Di ba, dapat okay na. Ba't mo pa ako chine-check? <laughs> Tapos, sabi, no, sabi dito, the feeling of the guy minsan, mm. para daw siyang na married to a jail officer. <laughs> feeling ng nangaliwa, sakal na sakal na siya. Okay? Uh, di kaya lang, pag kinonfront ngayon ng, ng transparency, oh, step number three tayo para ma yung marriage natin. Gawa tayong full transparency. Ayaw naman ngayon ng lalaki kasi feeling niya, Nade-depress siya kasi ano ba yan? Kailangan hingiin mo yung, uh, yung kaino schedule. ba ako tumatawag, yung schedule ko, sino ka-chat ko. So, uh, mahirap. So, cut off from the third party, uh, minsan mahirap sa lalaki kasi yung kabit niya, may namimit na na emotional yes, needs. Usually, oh. sex, whatever. So, it will feel bad so, talaga. So, ipit na ipit. But that is the way daw to rebuild. Kailangan total transparency. Wala nang mga... May pangalawa akong cellphone, nagpapalit ako ng cellphone kapag nandun ako sa barko, gano'n. Bawal na yung secret life. Bawal na. Kung gusto niyong maayos yung ano. Uh, uh, so, yun ang step number three. Create uh, total transparency. So, so, step number one, cheater must end the affair. Madalas, hindi na i-end yung affair. Pangalawa, kailangan isa lang piliin. O, maraming wives dahil gustong buo ang pamilya, Uh, hindi hindi nakikipaghiwala yon temporarily. So anong nangyayari sa cheater na may maintain niya pareho? Tuloy ang ligaya. <laughs> tuloy ang ligaya pareho. May nag-aalaga ng anak ko pero tuloy kami ng kabit dun sa asawa, ah sa ka workmate ko sa malayo na kasi unwilling mag consequences. Si girl. In terms uh -huh. of like uh, temporary separation para matauhan si Cheating spouse. Oo. So, na may maintain nung lalaki mm. yung dalawa, yung asawa, tsaka yung kabit, na may maintain niya. Hindi daw pwede yon Dapat uh, sa step number two, isa lang, pili ka. Pag pinili mo, kabit mo, alis na ako. Alis na ako as a wife. O, ngayon, and step number three, kung gusto nyo maayos yung marriage nyo, dapat total transparency. Itigil na natin yung secret life na may tinatago kong affair, mm -hmm may tinatago kong chat, may tinatago kong kalandian ko sa dating app, ah, blah, blah, blah. Magandang. Tsaka kung tinanong, kasi I, I, read this a lot sa comments eh, maraming may cheating, cheated spouse na nagtatanong, parang, bakit mo ginawa? Bakit mo ginawa? Hmm. Tapos yung ah, sasabihin lang ng lalaki, hindi ko alam, hindi ko alam. Hmm. Maganda rin. I think part din ng full transparency is, sabihin mo din, bakit mo siya, gina bakit mo siya mag nagawa? Ah, ganda nung sinabi ni Gerald, oh. Uh, sabi ni Gerald, mm. okay lang sa akin masakal basta worth it. Transparent dapat pareho, hindi one side. Of course, yeah, of sure. course. Alam mo, ang, ang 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 wife and husband naman dapat talaga fully transparent kasi nga you become one. How can you become one kapag may tinatago kayo? ba? Diba? Very basic yan eh. Uh, pag alam mo yung Catholic and Christian wedding vows na mm. a man shall leave his father and mother and cleave to his wife and they will become one flesh hindi pwedeng may tinatago ang both sides. Kasi nga, paano kayo magiging one kung ang dami nyo tinatago? Di ba? Hindi pwede. So, that is part of the foundational uh, principles ng marriage. So, tama yon hindi, hindi talaga pwedeng, dapat both sides transparent talaga. Very good. Yun. So, if you've learned something, kapag mayroon kayong friends na nagsastruggle sa affair, ano bang gagawin? Or you can share this video kasi at least nahimay na namin yung uh, step 1, step 2, step 3. Tapos, yeah. Maglalagay din tayo minsan, hindi yung tipong konting mali lang. Iwanan na yan. Parang, hindi uh, So we have a video, uh, an RM video. RM, should I stay? Magsistay ba ako? Or will I leave? Uh, meron kaming stay or leave video. Lalagay namin yung link sa comments. Uh, mga katulong yan para sagutin yung gulo ng isip nyo na, RM, magsistay pa ba ako? Nagloko -nag siya? Or aalis na ba ako, makikipag annulment na ba ako, parang gano'n. So, uh, share this to your friends kung may natutunan kayo. Yep. Tapos, uh, yung mga t-shirts ng RM available yes. na sa shop. Shop links in the com comment, eh, comments, in the caption. Yeah. Shop links in the caption. Tapos yung two books available na rin sa Shopee, Lazada, tsaka sa TikTok shop. Alright. Alright, this is RM uh, Relationship Matters, your online ninong and ninang saying. Huwag pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang bye. Bye.